Hi! Welcome to Queen's Kitchen! So ngayon po magluluto tayo ng chopsuey in a very easy way at murang-mura. So ito po yung mga ingredients na kailangan natin. Isusulat ko rin po lahat ng mga kailangan or ingredients sa description box below. So meron po tayong carrots, so ganyan po yung pagkahiwa na ginawa ko, pero kayo rin po bahala kung anong gusto nyong hiwa. And then meron din po tayong bell peppers, and then baby corn. So, optional lang po yan. And then, meron po tayong chicken breast. One whole po yung large size. Minarinate ko with salt and pepper para may lasa na po siya. And then, meron po tayong celery. So, medyo mahilig po ako celery, dinagdagan ko, pero pwede po siyang bawasan. I think that is 2 stalks. So, pwede lang po bawasan isa lang. And then, meron po tayong chicken cubes. And then, meron po tayong garlic and then black pepper. Meron din po tayong cooking oil and then oyster sauce and then celery. Okay? Meron din po tayong cabbage. That is one medium size. And then broccoli. I think this is large size. Okay? So, yan po lahat ng kailangan natin sa ating chopsuey. And add-on po, hindi ko naglagay ako ng butter. So, I think that is around 3 tablespoon to 4. So, ngayon po, tulad ng lagi kong ginagawa, nagbablanching po ako. So, that is the process na niluluto natin yung mga vegetable. Sinasubmerge natin sa boiling water so that maluluto po siya. So, not very cooked, hindi po siya overcooked. Yung pong makita nyo nag-bright na yung color, few seconds lang, okay na po siya noon. Para madali na po siya pag kinisa natin o sunutay natin later. So, yan po. Lahat ng mga gulay, ilalagay ko na po siya sa kumukulong tubig. And then, nilalagyan ko rin po yan ng 1 TSP na, what do you call this one? Salt. Para po ma-disinfect yung atin mga gulay. Matanggal kung may bacteria or something na nakadikit. After that, yan po yung itsura niya. Very colorful. Ang ganda po ng kulay. So, in-strain ko na po siya. And then, let's start with the saute. So, meron po akong oil that is 2 tablespoon o 2 kutsara, 2 sa 3 kutsara, depende po sa inyo. Ako 2 lang kasi meron pa po akong butter na ilalagay. And then, meron po akong butter. Maybe around 2 tablespoon din po siguro yan na butter. Okay? So, para mas malasa po siya. Mas flavorful. Mas special kahit na bahay lang na lunch or something. So, tunawin ko lang po siya sandali yung ating butter. So, low fire. Kasi madali pong masunog yung ating butter. Okay. So, pag natunaw na po siya, i-start na po natin yung pagluluto ng chicken. So, ito po madali. Sa mga beginners na nagluluto, ay very simple. But the taste is very good. So, you can try this one. So, ito na po, okay na po siya. So, lalagay ko na po yung garlic. Yung po naglalagay ng sibuyas. Ako hindi ako naglalagay pagdating sa ganito. Mas gusto ko po yung flavor ng garlic. So, hindi ko po siya iba-brown, but I just let it sweat. Hindi masyadong brown na brown. Yung sakto lang po siya naluto. Okay, and then, I will put the marinated chicken breast. So, lulutuin ko lang po siya dyan. And then, pepper. 1 TSP na pepper. Okay, black pepper. So, you can use black or white kung ano pong available sa inyong kitchen. So, lutuin lang po natin. And then, maglalagay na po ako ng chicken cubes. So, kung ayaw po nyo yun, pwede naman natin i-alis or umit. So, nasa inyo na po yun. And then, meron po akong oyster sauce. That is 2 to 3 TSP. I think that is 2 TSP na muna na nilagay ko. Or tbsp, I'm sorry, kutsara. 2 kutsara ng oyster sauce for more flavor. Okay, and then I just let it simmer for a while para mas maluto po yung chicken. Dahil alam naman po natin, pag di naluto yung chicken, madaling masira and meron po yung dala na bacteria, salmonella. Okay. Ito po yung atin mga na blanch na gulay. Ang ganda-ganda ng kulay. So, after ko na blanch, so sinadmerge ko po siya sa malamig na tubig with yelo. So, para ma-shock po siya and then mag-stop yung cooking process. Okay. Para magganyan po yung kulay. Okay. And then, so take ko lang po siya dito
para masama po yung sauce and then yung lasa. Okay. So, medyo nilakasan ko na po yung ating apoy and then nilagay ko na po yung celery. That is water with cornstarch. And then, naglagay na naman po ko ng onte, maybe 1 to 2 tsp or kutsara, tbsp na butter for more flavor. Okay? So, yan po siya. So, hahayaan ko lang po na mag-melt yung ating butter. So, yung ating gulay, luto na po yan. Kaya po, onti na lang yung cooking process. Kasi natin siya ma-overcook. Okay? So, wait lang po natin siya ng sandali. So, nagdagdag po ako ng onte. Water lang po yun, hindi na po siya slurry. Para may onting sauce. Okay? Para po sa mga Chinese restaurant, diba? May onti siyang sauce pag bubili ka ng ng chopsuey. Pwede rin po itong lagyan ng shrimp. Pwede rin pong lagyan ng quail egg. So, kung ano pong gusto nila, pwede pong ilagay. Pero kung budgeted po, pwede na ganito. Malasa na siya. Okay? So, yan po. Wait lang po natin siya maluto ng onte, few minutes. And hinihintay ko lang po actually na matunaw yung butter and we're done. Okay. Yan po. Halo lang po natin siya kasi baka dumikit sa pan. Then may slur siya. Lalapot na po yan. Okay. Parang yung sa Chinese restaurant. So, yan na po siya. So, piplating ko na po after. So, this is how it look like. So, very good with rice. So, sana po subukan nyo. Thank you so much for watching and please like and subscribe. Have a good day. Goodbye.